Hi guys, for today's video, ang isi-share ko Anyways, kung paano ba mag-voice over at palitan ang boses sa video gamit ang CapCut. meron na po akong ginawang video about dyan, ito, pero hindi na po siya updated dahil may mga nagko-comment, may mga nagtatanong sa akin na nanood ng video yon, sabi is hindi daw nila makita yung voice over sa kanilang CapCut. So ngayon gagawa ulit ako ng panibagong tutorial about dyan para mas maging updated yung aking tutorial. So please keep on watching. Guys, first is, punta na tayo sa ating CapCut application. So, tap lang natin yan. And, tap lang natin yung new project. So, dahil po, kapag gaganyan may mga ads na lumalabas, ibig sabihin, hindi po ako nakasubscribe sa CapCut Pro. So, hindi po ako nagbabayad sa CapCut. So, free lang po yung paggamit ko nito. Kaya may mga ads. Then, tap lang natin yung continue to app. Yan, para mawala yung ads. Yun, kasi syempre wala pa tayong pambayad. So, tsaga-tsaga lang tayo dito sa free. So, tap natin yung new project. And pili na tayo dito nung video na gusto nating i-edit. Tap lang natin to and add. So, yan. Kung mapapansin nyo, yung ibang nagtatanong sa akin na hindi daw nila makita yung voice over or yung, kumbaga, audio effects dito sa CapCut nila dahil kailangan po itap nyo muna tong video nyo. Ito, yung i-edit nyo. Then, kung makita nyo, nagbago yung mga logo dito sa baba. So, i-swipe nyo lang siya. Swipe nyo lang siya papuntang kaliwa hanggang doon sa pinakadulo. So, makikita nyo, nandito yung audio effects. So, tap nyo lang yan. So, dito nyo pwedeng palitan yung boses nyo. Okay po. So, kung makikita nyo, may mga nakalagay dito na mga pro. Itong may mga pro na to, ibig sabihin hindi yan accessible sa atin. Or hindi natin yan pwedeng gamitin dahil naka-free lang tayo. So, kung kapag nakasubscribe ka sa CapCut Pro, so maaari nyong magamit lahat. So, dahil nga naka-free lang tayo, ito lang yung magamit natin. For example, Big House, Energetic, Sweetie, Mic Hog, ganyan. So, tap natin yan, try natin. Hi guys, for today's video, ang isi-share ko sa inyo. Hi guys, for today's video, ang isi-share ko sa inyo is kung paano ba Hi guys, for today's video, ang isi-share ko sa inyo is kung paano. O, diba? Marami kang pagpipiliin dito. Meron ding voice characters. Yan, tap nyo yan. Tapos pumili lang kayo dito ng gusto nyo gawing effects. Halimbawa ito, elf. Hi guys, for today's video, ang isi-share ko sa inyo. Oh, yun. Or ito, Jessie. So, kailangan pala guys ha, meron kayong internet connection para magamit nyo po itong CapCut. Hi guys, for today's video, ang isi-share ko sa inyo is kung paano ba mag-voice over at palitan ang boses sa video gamit ang CapCut. Meron na pa akong ginawa. Oh, yun, 'di ba? So maganda siya. So meron kayo dito mga pagpipili ang mga character kung anong gusto nyo. Yung mga walang nakalagay na pro, yun yung pwede nating gamitin. Katulad nito, Bestie, Chipmunk, Robot. So yun lang. So yun lang yung pwede natin. And then check na natin. So ibig sabihin yan, may nakalagay na audio effects. So ibig sabihin yan, napalitan na natin yung boses natin. So try natin. Hi guys, for today's video, ang isi-share. Yun. So ngayon, kapag halimbawa is gusto nyo lang mag-voice over, punta lang tayo ulit sa CapCut. Okay. And tap ulit natin yung new project. So, pili lang kayo ng gusto nyong video na mag-voice over kayo. Tap nyo lang yan. Then, isa lang dapat. Then, add. So, yan. So, ito, napakadali lang nito kasi makikita nyo lang siya dito sa may audio. So, tap nyo lang tong audio. And, nandito na yung record. So, dito lang tayo mag-voice over. So, tap nyo lang yung record. And,
tap or press and hold to record. Yan, ganyan. So guys, kung mapapansin nyo, ayan, naka-voice over na ako. Kasi makita nyo naman, meron ng voice over na nakalagay sa may baba ng video ko. Okay po, so try nating pakinggan. Okay guys, ito, nakapag-record na ako and ito nga. Wait, so kailangan pala kapag nag-voice over kayo is tanggalin nyo or hinaan nyo yung pinaka-sound ng video nyo para mas marinig yung voice over nyo. So, tap nyo lang tong video nyo and tap nyo yung volume. So, ihinaan nyo siya or i-mute kung anong gusto nyo. Okay? So, i-mute So, hi guys, ito, nakapag-record na ako and... So, yan. So, pakinggan natin. So, hi guys, ito, nakapag-record na ako and ito nga pala, meet or nag-iisang alagang si Lablab. Yan, Lablab ang tawag namin sa kanya dahil Labrador siya and magti 3 years na siya sa amin this year. So, yun. So, ito guys, pwede nyo siyang palitan ng boses. Okay? Yung voice over nyo. So, tap nyo lang tong voice over and dutin nyo lang yung audio effects. Yan. So, nandun ulit tayo yung kanina pinakita ko sa inyo. So, pumili lang kayo ng gusto nyong palit na effects. So, katulad nito, try natin yung Trickster. So, hi guys, ito, nakapag-record na ako and ito nga pala, meet or nag-iisang alagang si Lablab. Yan, Lablab ang tawag namin sa kanya dahil Labrador siya and magti 3 years na siya sa amin this year. O, diba guys? Nakakatawa. So, yun. So, bahala na kayo kung anong gustong effect ang gusto nyong ilagay. And syempre, kapag tapos na, so i-tap nyo lang yung export kung nakapag-edit na kayo and all. So, ganun lang kadali. So, I hope nakatulong sa inyo ang video kong to. And kung kindly like this video and subscribe to my YouTube channel. Maraming salamat po sa panonood and God bless us all. Bye!